So, pagpalang hapon po sa inyo lahat mga kalingap. Ito po si Kuya Melia. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Gumaos kung saan nakatira yung ating binablog na si John Albert na 7 years old na special child. Alright mga kalingap, yan, papunta po tayo ngayon doon. At syempre, shout out po kay Ma'am Beth Rafanan na nagpaabot po ng ayuda para kay John Albert. So dala na po natin ngayon. Medyo nagpahinga lang po ng konti kasi kadarating lang namin. Ayan. May dala tayong bigas, groceries, yung biskwit, yung manok na ni-request. Ayan, nandito po lahat. So, ayan po yung bag of groceries, yung biskwit, at saka ayan yung bigas. Ayan. So, okay po. Papunta na po tayo ngayon doon. At syempre kasama natin Ate Perla Official. Ayan. So, tara. Na lagi nandito Kuya Mel ang kasama niyo. Kuya Mel, makakaasa ka, makakasiguro ka sa pagtulong sa mga kapwa, pagtulong sa mga kababayan. Punta na po tayo doon, pababa po tayo ng bundok and then paakyat. Tara! Kuya Mel, Kuya Mel, Kuya Mel, makakaasa ka, makakasiguro ka sa pagtulong sa mga kapwa, pagtulong sa mga kababayan. Doon na pag ano na. Okay mga kalingap, yan, nandito na po ako. Grabe po ang hingal. Sana ngayon lang po ako ulit nakapon na dito at yan, matagal-tagal din. Ayan po si John Albert, mga kalingap. Yan. Ay, grabe. Iningal po ako sa pagod. Malayo po laka rin. Yan. Medyo pahinga lang tayo ng konti. Yan, maya-maya at terbihin natin sila. Mga kalingap, ayan po. Nandito na tayo sa bahay. Yan, dadali na po natin. Kuya Mel, Kuya Mel, ay, magandang tanghali. John Albert. Kulubong tayo sa kanila. Meron tayo 10 kilong bigas, groceries at saka yung request ng Ma'am Beth Rafanan na isang latang biskwit. Ayan. So ito na yung bigas. Ayan. Ito yung isang latang biskwit. Ayan. Ito yung pananghalian ninyo. Tirahin mo na lang si ano si Janine. Tapos ito yung isang bag ng groceries. Ayan. So ayan po. Ayan, at siyempre, yan si John Albert. Ayan si John Albert. Ayan, meron din siya pasalubong kay Ate Perla. Ayan, so ayan na po, kamusta na kayo? Ha? Ha? Ayos, ano yung ayos? Okay yan. So ayan po. So kung makikita nyo yan, wala pong sapin ngayon kasi itinatabi po nila dahil siyempre si Pogi ay sinisira niya. Yeah, sinisira niya kaya pagkagising nila ay ano, itinatabit na nilalagay doon sa taas ayon. So ayun, marami siyang biskwit. Oh, ay, natuwa oh. Natuwa siya, maraming biskwit. Yan, kamusta naman ang pagano pagkakabot? Dati pa rin. Dati pa rin po. Yan. Tiyagaan. No, nakaka-jackpot naman. Ah. Lalabuan, ang hirap nang hanapin ng ginto. Palay-palay na lang po nakukuha mo. Mahirap ang hirap nang hanapin ng ginto. Yan, sabi nga, di ba? Nasa basurahan ng ginto. Wala sa ilog. Hindi, sa ilog lang kayo. So kumbaga ba, yung napupunta, nakukuha yung ginto doon, eh mga, ano na lang, kumbaga, mga nakalagpas lang doon sa mga nagkakabod. No? Tira-tira. So, yan po si John Albert. Kamusta naman si John Albert?
Natrang kaso din? May gamot ka pa naman, di ba? Ah, salbutamol na lang. O sige, pagbalik ko na. Kailan birthday niya? 17. Ay, grabe, 17. So, yan, magbe-birthday po siya sa 17. Yan, hindi ko alam kung ano, may handa ba kayo? Ah. Eh, mag-imbita naman kayo. Aba, grabe naman. Imbitahin nyo naman ako. Yan, kahit ano lang, kahit kahit na isang pirasong isang pirasong buko, pwede na ako. Inom na sabaw. Maraming buko po dyan. Yan, Albert, yan, naubos na yung kinakain niya. Dyan! Dyan! Ako yan, no? Kami dalawa mag-isawa niya at kami dalawa ni Ate Perla ay nagkasakit din. Ubot sipon, trangkaso. Inubos din kami dito ng trangkaso. Ako, tira mo, hanggang ngayon. Ngungo pa ako. Ito, bingi ako. Ito, bingi. Bingi ito. Oo. Yan. Yan, wala po akong nabiling ano, lechon mano, kaya buttered chicken na lang po yung binili ko. Yan, buttered chicken. Napakainin mo daw siya. Yan, no? Grabe, oh. Buttered chicken. Yan, kuha kagad si John Albert. Oh. Ayan o. Ay, sarap ah. Sarap ah. Ayan. So ayan po mga kalingap, ano, ayan, meron po silang para pang merienda na biskuit. Ayan. May sorted po yan. At saka 10 kilong bigas. At saka groceries po. Isang bag na groceries. Ayan, siyempre dinamihan natin yung binili ko ay malalaki na na pansit canton. Diba? Yung paborito ni John Albert, pansit canton. Pero wag palagi ha. Hindi rin maganda yan. Nanginggit pa. Nanginggit pa po si John Albert. Agoy. Ulam John Albert sa chicken. Chicken, ulam mo, chicken. So, ay grabe. Tignan ko nga, bakit? Jan. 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 Ayun oh. Ayun oh, Jan oh. Ayun oh. Palaging nandito organic sponsor, organic supporter sa lahat. Jan. Musta Jan. Ayun. Grabe. Ayan. Jan. Kuya. Kuya. Grabe, ang dami ah. Ang dami ah. Dami ah, sarap ah. Ayan. Ayan. Kamusayin mo si Lola Beth. Lola Beth. Lola Bet, tawag mo si Lola Bet, dali. Tawag mo si Lola Bet. Kamusta daw, kumusta? Kamusta daw si Lola Bet. Grabe yan, masaya po siya dahil nung makita dyan pa lang akong bit ko yan eh. Masaya na siya kanina. Ayan, masaya na siya. Ayan. Okay. So, ayan po ang sitwasyon ni John Albert. Medyo tumaba po siya ngayon. Tumaba siya, no? Medyo tumaba. Yan. Matingat din natin sa kanyang trangkaso. Oo nga, kasi sa panahon. Sa panahon. Ayan, wala na siyang salbutamol. So, ang birthday niya is 17 ng December after ng aming Thanksgiving party. Yan kasi magiging busy na rin dahil may mga programa si Kuya Bal ngayon December. Yan. Yan, ayan, ay pinabibigay niya Ma'am Bet Rafanan. Kamusta na kayo dito? Ayan, sabihin niyo sitwasyon niyo kay Ma'am Bet para alam niyo sitwasyon niyo. Medyo okay naman po kami, Ma'am Bet Rafanan. Maraming salamat sa mga binibigay niyo. Maraming papasalamat.
Yan. So, ayan eh, kasi nga laging tumatawag sa akin si Ma'am Beth. Yan, kinakamusta kayo? Mabuti naman si Monica, pag may pagkakataon, nakakapag-message ka. Yan. Pagka naka-live ako, live ba 'yon, no? Sa live. Ayan. Ayaw mo bang bilhin yung ano, yung binebenta kong pitaka? Napanood mo ba 'yon? Oh, may bumili noon 5,000. Yung pitaka na yon, ino-auction ko yon. 5,000 may bumili. May kasama pang ano, tatlong bilaong pansit. Yan, basta itapon ko lang daw sa payata sa dump site. Ayan. So, yan po. Kamusta naman yung nakapagkuha mo ng ginto? May, nakakakuha naman ng kahit pa konti-konti. Papalay-palay. Ibig sabihin ng papalay-palay, yun po yung ano, yan, konting-konti lang yon, konting-konti lang yon. Kasi ang isang gramo ay ilang palay yon? Ano po yung, ay ano po yung 40 palay yun? 40 palay ang isang gramo. Yon. Dalawang bahay, bali. So yan po si John Albert, yan busy, hindi na natin siya makausap kasi yan na oh. Humingi ako, baby. Yan, humingi siya ato sa live, di pinapansin. Humingi ako, baby. Yan. Ay, ayaw na mamigay. Yan, yan na binigay sa'yo. Ayaw, ito yung binigay sa akin. Ayaw kung gusto ko chicken, dali. Yung chicken, dali akong chicken. Yan, busy na, busy na siya, busy. Yan, busy na siya. Ayan. So yun, pinapaabot sa inyo yan ni Ate Beth. Yan, ano masasabi nyo kay Ate Beth? Ikaw muna. Maraming salamat po sa binigyan niyo ulit sa aming tulong sa laking pinunod sa amin. Thank you po sa binigyan niyo pong tulong sa amin, lalo po sa anak ko. Maraming salamat po. Okay. Ikaw, Albert. Hello, Labit. Maraming salamat nga pala po sa tulong na binibigyan niyo sa amin sa malaking tulong po ito sa amin, anak. Lalo na po sa kay Janjan. Hindi po siya mawawala ng biskuit naman na pagkain dito. Tsaka sayang wala si Janine, ano, pumasok. Ayan, ayan po si Jan Albert, no, nakita niyo. Pasok yun si Janine kahit walang bao. So, ayan. So, ayan, merong pinabibigay sa inyo si Ma'am Beth. Ayan. Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung mga pinamili natin dyan. Kung aprobado ba kay John Albert yan. Yan yung mga pancit canton po, yan mga malalaki na yan. Yan, binili natin yung malalaki. Yan, madami na ngayon ang binili ko. Hindi na ako bumili nung mami. Kasi to pwede maiulam to, di ba? Iulam nga po rin ang pinitan. Yan, madami tayong binili. Yan, may gatas, may kape, may tang, may Milo, yan, may corned beef, yan, at may dilata. Maraming dilata. Yan, meron din Milo. Yan, meron din Milo. Madami-dami ng dilata. Yan, siguro naman na ilang araw dito ang 10 kilong bigas. Isang linggo mahigit. Yan. So, yan po, eh, sabi ni Monica noon, sakto-sakto, kumakain daw kayo, niyaya akong kumain. Ang ulam niya pala, laki na corn beef. Laki 7. So, ayan, meron kang 4 na lata na laki 7 dyan. Dilata, noodles, yan, at saka yung fried chicken, saka yung nainumin. Yung Milo, sabi ni Ma'am Beth, yan, na paminsan-minsan, papainumin nyo ng Milo or gatas, then iba-iba ba para alam mo yun na hindi nagsasawa yung bata. So nakita nyo si John Albert po, mga kalinga po. Yan, masaya po siya na nakakakita siya ng maraming pagkain. Yan. So, ayan, meron pa siyang biskuit na malaki. So ayan po. Tapos, bukod doon, siyempre yung pinabibigay ni Ma'am Beth. Ayan. Ito po, yan, pinabibigay ni Ma'am Beth yan. Yan, para daw meron kayong panggastos at para kung sakaling merong kailangan bilhin para kay John Albert, yan, mabibili mo kagad. So, meron kang madudukot in case of emergency. Okay, so, ayan, maraming salamat po ulit kay Ma'am Beth, yung Rafanan. Yan,
So ayun po, so ayun, Jan Albert. Jan Albert, bye-bye. Bye-bye. Jan Albert, bye-bye. Oh. So wala, busy na talaga. Pag may pagkain po siya, eh, busy na si Jan Albert. So yan, Monica and Albert, yan, maraming salamat. At hindi niyo pinababayaan yung anak niyo. Yan. Regards na lang kay Jan, and hindi natin naabutan dahil pumasok. Yan, so yun po yung kanilang yung kanilang sahig, eh, tinatanggal po nila yung mating pagkagising nila kasi sinasapin nila pag matutulog na. Kasi po sinisira ni Albert, yan, sinisira niya. Binabaklas-baklas niya. So, ayun. Yun nga pala, meron akong gusto itanong. Pagka bumili ng hollow blocks, saan bibili ng hollow blocks dito? Meron, malapit lang. Madi-deliver nila dito. Madi-deliver nila dito. Yan, pag ano nga, bigyan mo ako ng idea. Kung magkano isang hollow blocks, magkano isang supot na buhangin, magkano graba na buhangin. So, ano na lang, yung simento at graba at saka hollow blocks, saka yung bakal na 8mm. Yan. Yan, pagka meron kayong time, tanong nyo, tapos kung i-deliver at kung magkano yung delivery charge, kung may charge man. I-message mo sa akin, ha? Yan. So, ha? Ano na? Pandong? Ng hollow blocks? So, ayan po, ipapatanong po natin kasi po napakahirap po magdala dito ng mga materyales. Yan, napakalayo po, talagang paakyat, pababa, paakyat po dito. So, ayun. And okay naman po yung kanilang bahay, wala naman tulo, wala naman tulo. Okay. So, yan po, ayan, Ate Betrafanan, ayan na po, ayan, nakita nyo na kung gaano kasaya si Jan Albert. Yan ang kanyang pasalubong, napakarami. Ayan, may ice cream pa siya, dala ni Tita Perla. Ayan. So, okay, maraming salamat po. Yan, ang lagi sinasabi ni Kuya Mel, ang gumagawa ng mabuti sa kapwa ay pinagpapala. Yan, mabuhay tayong lahat hanggang gusto natin ng naaayon sa kalooban ng Panginoon. Magandang hapon po, and I love you 3 times a day. Bye-bye. Yan. Bye-bye, bye-bye. Yan. Jan Albert, bye-bye. Kuya. Kuya. Bye-bye. Bye-bye na, maalis na, oh. Oh, bye-bye. Busy. Busy na po siya doon sa kanyang Busy na po siya doon sa kanyang ayuda. Idikit-dikit mo nga. Idikit-dikit mo. Para makita lang sa camera. Ayan, para. Ito. Okay. Ayan, natatabunan. Ayan. Okay, yun po, yan. Magpapaalam na po kami ni Ate Perla. Ate Perla, yan, shout out kay Ate Perla. Yan. Maraming salamat sa inyo. Yan. At hanggang sa muli, yan, happy birthday. Sa 17. Yan, happy birthday sa 17. Happy birthday. Happy birthday sa 17. Yan. Yan. Bye-bye. Okay. So, yan po. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Mga kalingap, yan po. Dito po sa lugar na ito ay grabe po ang init. Yan, kasama po natin si Ate Perla. Ayan po si Ate Perla. Nandito po kami ngayon sa Barangay Gumaus. Yan, galing na po kami kila Jan Albert. Yan, pauwi na po kami. Ay grabe po ang init po. Grabe. Yan. Okay. Yan, see you po dyan. Yan, focus po tayo sa lighthouse ngayon dahil sa program ni Kuya Bal. So, tara, let's. Yan, pauwi na po kami ni Ate Perla. Yan po si Ate Perla. Yan. Sobrang init. Yan, ay, grabe. Okay po. Babay sa inyo lahat.